Hi guys, gagawa po tayo ng pares pang negosyo. Kailangan natin ng laman ng baka, black pepper, seasoning, and milk cubes, seafood especially, and star anise, garlic, and oil. Ngayon guys, simulan na natin ang ating pagigisa. Igisa ang bawang at sibuyas. Actually guys, ito talaga yung negosyo talaga namin sa labas na aming shop. Talaga nagpapares kami. So madalas ko siyang ginagawa kaya tansyado ko na yung mga sangkap niya. At isang kutsa muna natin ang laman ng baka. Guys, okay na okay yung business na to, lalo kung doon sa mga matataong lugar. Tapos, lalo kung mahihilig sa pares. So, sobrang affordable. Ayan guys, medyo natuyo na yung kanyang tubig. So, pwede na natin ilagay yung fish sauce, patis, at ating isunod ang ground black pepper. Halu-haluin lang natin guys hanggang ma-absorb ng laman yung patis saka yung black pepper. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe mo na yan at pindutin ang bell button para updated ka sa mga susunod nating mga videos. At ilagay natin guys ang seafood, star anise, and then guys pwede na natin siyang palambutin. And then guys pwede na natin siyang, dahil kumulo na, pwede na natin lagyan ng tubig. Punuin na natin guys para dire-diretso yung ating pagpapakulo. Ayan guys, after 50 minutes natin pinakuluan, pwede na natin lagyan ng seasoning, ng ating mga pampalasa. At syempre guys, kailangan natin ilagay ang ating beef cubes na ating pampalasa, dagdag lasa. At iba kasi yung mayroong beef cubes kahit na may baka na. Mas ano siya, mas malasa siya, bakang baka talaga. Ayan guys, medyo malambot na ang ating laman ng baka. Pag ito'y lumutang na, pwede na natin siyang hanguin. Ibig sabihin nun guys, malambot na siya. And then, hanguin natin to at gagayatin. Then, igigisa pa natin siya, i-adobo natin siya guys. Igigisa natin siya sa luya at bawang. Tayo muna po ay magupit ng taba ng baka. Gupit-gupitin lang po natin siya ng maliliit. Ating pampalutang sa ating masarap na pares. Pakulaan lang natin yung pares soup ng additional 20 minutes. Ayan po, after 20 minutes na binoil natin ang ating soup ng boil na boil. Then ilagay na natin ang ating ginupit-gupit na taba ng baka. Tapos guys, lagay na natin yung soy sauce and cornstarch. Tinunaw ko siya sa tubig guys. And then, okay na. Ang cornstarch guys ay pampalapot. Kaya nilalagyan natin siya ng cornstarch kasi
mas maganda yung texture ng kanyang soup.